Hi guys! Welcome back to my channel. Kain po tayo. Oh, cheers. Cheers! Yan. Sarap. Namis. Tamis. Ang ganda mo ah. Siyempre. Kailangan maganda tayo sa sa YouTube. Sa harap ng camera. Oo. Baka makahanap ka ng wifey. Baka mahanap ko yung forever ko. Ano gusto mo? Hapam. Ayoko ng Pilipina. Wow. Ang touch mo. Bukas magluluto ka? Oo. Bukas po, kung sino man may gustong mag-order sa akin ng ulam. Ano ulam mo? Iba-iba po. Baka naman. Ano? Baka naman po. Sarap ng mga tamis. Kasi ang tamis ng hamak, makikita mo na boyfriend niya. Nga. Ano bang nahanap sa isang lalaki? Driver. Driver. Fruit lover daw yon. Driver talaga? Oo. Ano, gwapo? Hindi. Ano? Kung kaya kang ipaglaban. Ano gusto mo, matangkad? Oo. Puti o maitim? Sakto lang. Malaking katawan o payat? Sakto lang din. Para kapag namamalengke ako, may kasama ako. May driver ako. Ang gusto mo, tricycle o jeep? Bus. Mas malaki. Mas malaki ang puso. Oo. Ganun yun. Mayaman o mahirap? Sakto lang. Sa may trabaho. Janitor o carpenter? Basta? Ano gusto mo sa isang lalaki? Marunong magluto o hindi? Marunong magluto. Paano kung di siya marunong magluto? Ako'y magluluto. Ang kayaya. Yaya ka niya? Dapat aalis na tayo bukas, di ba? Sayang. Pupunta tayo ng Puerto Galera. Oo nga, na-postpone tuloy. Ready ka na, no? Siguro ang dami mong dalang swimsuit, no? Oo, 5. Kasi 5 araw tayo doon, kaya 5 swimsuit. Malay mo. Punta naman tayo sa iba, sa Boracay. Sana nga. Ano ka na lang maghanap ng boyfriend mo? Madami dun. Marami ang pam doon.
Ah, sa Boracay? Oo. Madaming gwapo. Magsasawa ka. Magkukulang yung mga swimsuit dala mo kung 5 lang. Kailangan, pagkatapos ng isa, iba-iba naman, ha? Pagkatapos na ano, palit. Then mag-ano tayo? Travel tour. Pag wala na ano, coronavirus. Dahil sa coronavirus din na natuloy yung ano namin, outing. Sa Puerto Galera, guys. Sayang. Napakaganda pa naman ng suso. Dapat aalis na kami bukas. Dami pa naman natin, no? Bukas magluluto ka? Oo. Pupunta. Magluluto ka? Magluluto po ako bukas ng sa piyesta. Wala ka. Magdala ka ng pagkain, no? Kailan ka na, Kaz? Ha? Nakailan ka na? 3? Sama mo na lang kaya ako. Bukas. Makikikain din ako. Ano bang lulutuin mo bukas? Nguya. Marami lulutuin ko bukas. Ano? Bakit? Hindi, ay! Hindi ko malunok-lunok, tita. Wala ko na ano? Pero guys, ang sarap. Namumula ka yung mata. Kapag kasi malaki, sumisiksik sa taas ng bibig ko. Ang sakit talaga. Bakit ganun, no? Ang sarap po ng pakwan, guys. Di ba nagtatanim ng pakwan yung tatay mo? Wala sila ngayon? Kapag nag-ano na sila ngayon, nag-ani na sila, tapos magtatanim sila ng pakwan. Pagkatapos ng palay, Akin na siya. pakwan naman.
Sarap po guys. Sobrang dami. Sarap no? Masyado pong maraming boto. Mamaya, alis ka? Hmm? Alis ka mamaya? Bukas pa. Wala kang gini.